Duterte o Bato? Sino ang dapat makulong? Ngayon, Dad, lately, nakita natin na tumatakbo si Senator Bato de la Rosa from his ICC arrest warrant. Meanwhile, si President Rodrigo Duterte Sr. is now in the Hague under ICC arrest. The question here is that, kailangan ba na dapat mag-surrender si Senator Bato de la Rosa sa ICC? And between the two of them, who should sacrifice themselves and take responsibility para... Kasi 'di ba, usually when it comes to this, may mga plea bargain when it comes to mga cases like this. Yung usually may magva-volunteer na sasabihin, "Hindi ako ang may lahat ng kasalanan," para lahat ng mga ibang kasangkot mabigyan sila ng lighter sentence or maging off the hook sila. So, when it comes to this, Dad, sino ba dapat ang on the hook? Si Senator Bato de la Rosa or si President Rodrigo Duterte? Kasi alam natin na si Bato de la Rosa, he was also a PNP chief at the time. Siya yung naging executor ng mga drug war ni President Rodrigo Duterte. Although, syempre, on my opinion, ang dapat managot or dapat mag-take ng responsibility ay si President Rodrigo Duterte Sr. kasi ang sinasabi nga niya or pinagmamayabang niya, yung talagang goal niya is yung drug war. Now, even though marami Pilipino ay sang-ayon sa drug war at nakatulong to sa maraming mga Pilipino to feel safer, when it comes to the law, syempre, ang ginawa niya is still out of bounds sa law or may ethical at moral consideration rin siya. But to protect the others like sila Bongo, sila Albayalde, sila Bato de la Rosa, shouldn't the leader who already admits that that was their goal all along be the one to sacrifice themselves to protect all the other people underneath him? Isn't that the bigger sacrifice play there, Dad? Isa-isahin natin mga issues, no? Kasi kung sinasabi natin dapat din bang maaresto si Senator Bato de la Rosa kasi nga meron na siyang warrant of arrest na inisyu ng ICC. At kung titingnan kasi natin, itong mga kasong ito na inahabla to bago tayo nag-withdraw sa ICC. So, ibig sabihin, saklaw pa to ng kapangyarihan o ng autoridad ng ICC during that time. At na nag-issue na sila ng warrant of arrest, sa ating bansa rin, meron din tayong Republic Act. Kung di ako nagkakamali, 9851 yata yun, na sinasabi doon na kinakailangan isuko natin yung mga sinasabi nating naakusahan na may warrant of arrest sa kung anumang korte sa abroad, hindi lamang sa ICC, kung ito ay tungkol sa sinasabi nga nating parang mass killing na sinasabi natin, mga EJKs, no, na sinasabi natin crimes against humanity in particular. No? So, dapat isuko natin as a nation. No? Of course, pwedeng suwagin to ng ating Pangulo, pero pag sinuwag to ng ating Pangulo, ang ating Pangulo din malalagay sa alanganin kasi nga parang sinasabi dito na hindi natin sinusunod yung ating batas mismo na ating pinapatupad at sinasang-ayunan. Na meron tayong batas na sinasabing dapat isuko natin sino man kung ito ay may warrant of arrest sa ibang korte na napapatungkol sa mga sinasabi nating crime against humanity. That's the first issue. Second issue kasi, ang sinasabi ng iba, may mga nagsasabi na dapat akuin na lang ni President Duterte lahat ng kasalanan para sa ganun mapawalang bisa na yung mga ibang kaso laban kila Senator Bato at kila Senator Bongo at kung sino pa ibang nakasama dito. No? Pero ang problema kasi dito, kahit na sabihin natin akuin ni Pangulong Duterte, na siya lamang lahat ang may pakanan nito, siya lamang lahat ang nag-utos ito, dahil sila ay kasapakat din, accomplice din kasi sila, co-perpetrator din sila, hindi rin sila makakatakas sa kanilang obligasyon o responsibilidad o sa kanilang pananagutan na kasi kasama sila, ginawa din nila. Ngayon, unless na lang mapapatunayan nila na ginawa nila to dahil tinakot sila o papatayin sila ni Pangulong Duterte, parang may coercion. Pero kung ito'y ginawa rin nila voluntarily, na alam naman nilang mali na, hindi pa rin sila mapapawalang bisa yung akusasyon laban sa kanila. Maram naman nagsasabi na dapat magpakulong na rin si Senator Bato de la Rosa. I think nabiro yata to ni Mayor Duterte, Baste, kung hindi ako nagkakamali, sinasabi niya na mas okay rin naman kung makulong si Senator Bato de la Rosa para meron ng kasama yung tatay ko roon at may kakwentuhan na siya. No? Nagbibiro siya, sinabi niya yun. Pero even assuming for the sake of argument na sumuko naman si Senator Bato de la Rosa at sabi niya, ako lamang ang gumawa nito at hindi naman inutos sa akin ng Pangulo na gawin ko itong mga EJK, hindi pa rin mapapawalang bisa si Pangulong Duterte kasi nga meron siya mga video clips na nagsasabi na talagang ine-encourage niya to. So talagang kahit na sino man ang umamin sa kanila para mapawalang bisa yung iba, para makatakas yung iba, hindi rin ito lulusot sa mata ng mga hukuman kasi nga nakikita na nila na parang magkakasapakat kayo nung pinatupad nyo itong mga ganitong klaseng aktibidades. Ngayon, meron naman nagsasabi na ngayon sinasabi ng iba na bakit kinakailangan isuko natin si Pangulong Duterte o si Senator De La Rosa sa abroad. Siguro ito yung tanong na dapat sagutin ng ating mga kababayan. Kayo ba ay mas
naniniwala na kung dito sila lilitisin ang ating mga kasapi sa hukuman o mga husgado, hindi maiimpluwensyahan, hindi matatakot o hindi mababayaran? Unang tanong. Pangalawa, hindi ba kayo naniniwala o naniniwala ba kayo na yung mga hukuman sa abroad na karamihan sa kanila iba't iba ang lahi, sila ba ay mas merong kumbaga objective na pananaw dahil nga hindi nila kilala o hindi sila malalapitan o hindi sila madaling takutin o kausapin dahil nga malayo sila, hindi ba sila mas makakapagdesisyon ng maayos? Hindi ko masasagot yan. Mga kababayan, kayo po sumagot yan. Kung sino sa tingin ninyo ang mas magkakaroon ng tamang hustisya, kung dito gagawin sa ating bayan na lilitisin, ang ating bang mga husgado dito, ang mga kasapi ba sa ating hukuman, makakapagdesisyon ng maayos na hindi sila matatakot, mababayaran, maiimpluwensyahan? O kung didesisyonan sa abroad, mas sa tingin nyo ba makakapagdesisyon sila ng mas maayos dahil sila'y mahirap lapitan at hindi madaling takutin? Ang makakasagot niyan, mga kababayan, kayo po lamang. Kung saan kayo nananalig at kung ano yung paniniwala ninyo na makakabuti sa katarungan sa ating bansa. Ngayon naman, Dad, ito may posibleng angle ang nakikita ko kasi nabasa ko to sa mga ibang mga nagko-comment na mga nagtatanong. Sinasabi na posible kaya na si President Duterte during the time of his administration, he gave a green light to hunt specific criminals, ano? Tapos in the execution, kasi sa dami ng mga kiniklaim na napatay nitong mga drug war, we're talking of in the tens of thousands of people, parang napakahirap naman na intindihin na lahat ng bawat pinatay, personally alam ng Pangulo. Kumbaga, kitang-kita na medyo micro-detailing yung 10,000 people. That means in 365 days per year, how many people are you looking at and seeing if they're gonna be granted a death kill or they're supposed to be killed. Parang kailangan yung mga police na ang nagde-decide nun, yung mga on the ground, are they deciding na marami nagtatanong, are these policemen on the ground deciding for themselves na, ito, personal na kaaway ko to, sinama ko na, kasi sa utos ni Pangulo, hindi naman alam ni Pangulo yun na kasama to sa drug war, sinabi ko na lang na kasama siya, kumbaga tituro basis na lang, kasi mayroong isang video na kumalat nun, na may isang police sa Tarlac na nakikipag-away sa isang lola, yung lola kumanta siya ng I don't care, tapos sa sobrang piko niya, binaril niya yung lola kasi nag-aaway sila kung saan yung bakod yata nung bahay or something. So, nabaril niya. Hindi naman siguro inutos ni Pangulong Duterte na patayin yung lolang kaaway nung police niya. Parang lumalabas yun parang personal niya yung kapikunan lang yun. So, posible kayo na yung mga police ay gumalaw na sa pansarili nilang mga sinama na lang doon. Tapos ang nadadamay si Pangulo. Isang posibleng angle ba yun? Well, tama yun. No? That's very possible. In fact, even during the time of martial law, during the time of President Marcos Sr., nangyayari yan. No? Nakikita natin may mga abusado, mga military, mga pulis, na ganyan din ang ginagawa. No? Yung mga personal ng kaaway, yung mga personal na taong gusto nilang saktan, sinasaktan nila at ginagawa na lang nila ng istorya. No? Sasabihin na member sila ng mga komunista, NPA, o kung hindi naman sa mga illegal na activity, tapos papatayin nila. No? Kasi nga kaaway nila o hindi nila kasundo. No? So, nangyayari yan sa lipunan. No? Kasi nga sinasabi nga natin, no? Pagka sinimulan mo kasi ang isang maling direksyon, talagang mahihirapan ka, you create a monster, no? Kahit sabihin na napakaganda ng hangarin mo, pero mali pamamaraan, you're creating monsters who will do greater crimes, no? So for example, sabihin na natin, ikaw yung Pangulo, tapos may mga maling ginagawa yung ibang mga masamang tao sa lipunan. Ngayon kung sinabi mong, wag nyo na sundin yung batas, patayin nyo na yung mga yan, halimbawa, ganyan ang iyong in-order, siyempre pagka ginawa nila yon at nagawa nila, what will now prevent them from doing that for themselves, no longer because of you, because of your policies or your goals. Now, because they're doing that because they are now trained, yung mindset nila na focus na sa hindi pagsunod sa mga patakaran. That's why, kahit na sinasabi natin, kahit na minsan napakahirap ng hustisya at ang katarungan, napakahirap litisin kasi nga ang tagal ng proseso, pero that is still the best way to solve a problem because trying to shortcut everything will just end up in a bigger problem. Kasi nga pag ginawa mo niyan, you are creating monsters who will create much, much bigger problem later on. The people that you use to do something that's illegal or criminal will become the bigger criminals later on. And it's more dangerous because now they are in authority and they are in power. Samantalang yung mga hinahanting mo, they're not in authority or not in power. And if you are really serious in trying to put these people to stop, then put them in jail, no? Kasi nga mas mahirap na nasa kulungan. At pabantayan mo ng gusto, give them a maximum
jail sentence na talagang maximum penitentiary na nakahiwalay sila sa mga pangkaraniwang mga preso para sa ganun talagang mahirapan sila at higpitan mo yung proseso doon. Kasi nga mas mahirap makulong kaysa mamatay. Pag pinatay ka, tapos na lahat ng problema mo. Pag nakakulong ka, habang nabubuhay ka, kalbaryo yun. Lalo na kung talagang hindi ka makagalaw sa kulungan dahil napaka-maximum prison yun. Meron mga ganun sa Amerika na talagang sarado, hindi ka pwede mag-communicate kung kani-kanino, may limited hours ka lang. So napakahigpit. So kung ganun ang gagawin ng ating Pangulo, ng ating pamahalaan, mas mahirap yun para sa mga gumagawa ng mali kasi pinatay mo sila. Ang sakit ng deal, pinatay mo sila na hindi mo sinunod ng batas. Una, yung taong pumatay doon at yung mga kasama niya, alam na nila na pwede silang makatakas sa mali kasi nga ikaw mismo na Pangulo o ikaw yung namumuno, meron ka ng utang sa kanila dahil kung kaya mong utusan sila na gumawa ng mali, what will now stop you from telling them not to do something wrong? Wala ka ng moral authority. Wala ka na ng legal authority. Pwede lang, papapatay mo rin sila sa ibang grupo na yung grupong yun naman magiging malaking monster din. So, this is a vicious cycle na sinasabi natin. That's why we do not agree with that kind of system because alam natin na one wrong direction will lead to several wrong situations. No? So yun yung sinasabi natin na it's always best to follow the procedures, the rules, in spite of the fact that it is sometimes very, very difficult. No? But at the same time, kung talagang exigent circumstances, may sinatawag tayong exigent circumstances, yung talagang mga circumstances talagang hindi na maiwasan, then pwede naman yun. But you still have to justify that, di ba? Kasi kahit na sa US, meron mga ganyan, mga sinasabi natin, exigent circumstances na kung talagang dumating circumstances na yung criminal na yun, talagang mali na yung ginagawa at hindi mo masunod yung batas, but you have to still justify that. Hindi yung sinasabi mo, patayin nyo na lang ng walang proseso. Patayin nyo na lang basta kung ano yung pagkakataon. Kasi by doing that, you are creating a criminal just to get another criminal. Ngayon, Dad, maraming mga pro-Duterte supporters who all say na during the time of President Duterte, during the time of the drug war, kahit na maraming namamatay ng mga drug dealer or mga drug user, they said na mas naging safe daw ang Pilipinas, bumaba daw ang crime rate, mas gumanda or mas kuminhawa daw yung feeling ng safety dito sa Pilipinas. Pero, Dad, siguro yung other thing is, hindi naman talaga dinadeny ni President Duterte na ginawa niya itong drug war at marami siyang pinapapatay ng mga drug user at mga drug lord. Kasi sa mga kanyang mga pronouncements sa news, talaga sinasabi niya sa mga police na papapatayin ko yung mga drug lord, talagang babawasan ko ang krimen, mawawala ang drugs in 3 to 6 months kung pinatay ko silang lahat. The point here is that kailan pa bang i-deny ni President Duterte ang kanyang situation o ang kanyang drug war sa ICC when kanyang sinasabi niya, kanyang binabrag pa nga at pinagmamayabang na gusto niyang ipapatay ang lahat ng mga drug lord, drug user dito sa Pilipinas. Ang point ko dito, Dad, is considering na, isn't it more of a heroic story na kung sasabihin niya sa ICC, yes, ginawa ko tong drug war kasi gusto ko natulungan ang Pilipinas para mawala ang drugs sa Pilipinas. Alam kong mali ang ginawa ko, pero ang ginawa ko ay para mas makatulong sa mas maraming Pilipino. Isn't that a more heroic way to go? Well, siguro isa-isahin natin sinabi mo. No? Una sinasabi natin, is it true na nabawasan ng krimen during nung time ni President Duterte at mas maraming mga kriminal na natakot na gumawa ng katarantaduhan kasi nga alam nila na talagang malalagay sila sa alanganin? That is, and my answer to that is yes. No, nakita naman natin mas maraming taong natakot noon, lalo yung mga gumagawa ng krimen, natakot sila dahil alam nila na baka sila huntingin at sila'y mapatay. No? So, kung sasabihin mo sa akin, nagkaroon ba ng takot ang mga tao na gumawa ng mali o krimen kasi nga alam nila nga huntingin sila ng ating pamahalaan, the answer is yes. There's no argument to that. No? So, yun ang una doon. Pangalawa, tama ba yung hangarin niya na mabawasan ang krimen at mabawasan itong mga drug lords sa ating bayan? Tama ba yung hangarin na yun? Tama yun. The answer is there. Sang-ayon tayo doon. Pangatlo, tama ba yung pamamaraan na patayin sila na hindi na natin sinusunod ng batas? There, I will have to beg to disagree. I have to disagree because ang sinasabi nga natin, the rule of law must prevail. Hindi yung ganyan mga, kasi nga sinasabi natin, pag ginawa mo yan, you're creating more criminals. You get another criminal but you create a bigger criminal. So ganun yun eh. You solve a problem by creating another problem. So yun ang problema sa ganun kasing sistema o pamamaraan. Now let's go back to the statement that you said. Is it a heroic thing for the President Duterte just to admit it para matapos na to, no? At yun ang sinasabi ko kanina, no? Bakit hindi rin niya ma-admit? Kasi gusto rin niya makaalpas sa kulungan. So ngayon nararamdaman din niya kung gaano kahirap makulong. Kasi nga kahit anong COVID nakita natin na tayo hindi makalabas ng bahay,
kahit na hindi tayo nakakulong at meron tayong komportable sa bahay, pero still, bagot na bagot tayo, inip na inip tayo para tayo nabubugnot na, no? Kasi nga sinasabi natin, mas mahirap makulong kaysa patayin. Kaya nga sinasabi natin, kung totoong sasabihin mo na magiging heroic ba kung sabihin ni Pangulong Duterte, of course, yes. In fact, it will help Sara win the presidency kung sabihin niyang, akuin niya na ako ang nag-utos niyan dahil ang layunin ko magkaroon ng katahimikan, kapanatagan, kapayapaan sa aming bansa at yan lamang ang tamang paraan dahil nga nakakataka sila sa ating hustisya at ginawa ko yan para sa kabubuti ng ating sambayanan. Kung ako'y mapaparusahan, kung ako'y makukulong at mamamatay dito sa kulungan na to dahil sa aking hangarin para sa aking bayan, tatanggapin ko ng maluwalhati. Kaya mga kababayan, napaka-importante ng edukasyon para maintindihan natin ang mga detalye ng mga nangyayari sa ating gobyerno. Kasi maraming mga akusasyon, left or right, sino may kasalanan, sino gumawa nito. Pero dapat natin busisiin kung paano talaga ang nangyayari sa ating bayan. At pag may edukasyon, maintindihan ng ating mga taong bayan ang bawat detalye at makakapagsaliksik sila ng maayos na hindi nakikinig sa mga paninira or mga fake news. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sayan, yung coach ng bayan. Mga kababayan, ang kailangan natin sa Pilipinas ay better leaders. At para mahalal natin ang mga better leaders na tapat para sa Pilipinas, kailangan itaas ang antas ng edukasyon ng bawat Pilipino. At yun ang layunin ng Ilocano Defenders Party List. Ako po ay si Solomon Say, ang inyong kuya ng bayan. Ang laban po namin sa Ilocano Defenders Party List ay isang Pilipinas na magkakaroon ng matiwasay na kinabukasan, isang Pilipinas na magbibigay ng masaganang kabuhayan para sa ating mga mamayan, isang Pilipinas na ang pamahalaan ay narariyan para tiyakin ang tagumpay ng bawat mamamayan. Ako po si Michael Say, yung dad ng bayan.